Hey guys, and welcome back to my channel. So karon is maghiman po tutorial. So this time ang kanta ni Max Surban nga I Love My Teacher. So gi-revive ni siya sa bandang Missing Filemon. So ang akong tutorial karon is ang version ni sa Missing Filemon. So una ta sa intro. So first na chord sa intro is G. So, pwede kini nga G or pwede po kini nga G. Then, sunod is C. So, pwede kini nga C, pwede po o kaning ipit. Ibali sa intro, isingaan ni siya. Isas. Slam ni kaduha ang G. Then C. Then, sunod is ang verse. So, sa verse, ang first chord is C. Then, G. Then, F. Then, yung G. Then, balik sa C. Then, sa last part, sa verse, after sa C is C7. Then, pasod na siya sa chorus. Then, sa slamming niya is pwede, down, down, down. Or pwede na po, tingnan eh. Ko kanimo mahal kaning dugha ko apan ma'am kugma akong gipungan tungod kay ako estudyante lamang. Then pasod na siya sa chorus. So sa chorus is F. Then C, then G, then C, then mo C7. Then sa second nga part sa chorus is after sa C, is mabayag na siya sa intro nga chorus katong G, C. Tungod kay ako estudyante lamang. Oh my God, sa kining ibig ko, alam my teacher, yes I do. Anduhan ko daw mo to. Oh my God, wako'y homework, ako'y lesson. Ang akong gihuna-huna, teacher ko nga mataho. Then, so na siya sa second verse, then balik na po sa chorus. Then, next nga part is ang instrumental. So, sa instrumental is chord na sa intro, G o C, may kaduha na buhaton, then after is chord sa verse. Oh my God, ako'y homework, ako'y lesson. Ang akong iuna-una, teacher ko nga mataho.
after na is pre-chorus. So sa pre-chorus is parehas sa last part sa verse. O niya, mubalik na po na siya sa chorus. So sa chorus is the same ra gyapon ang chord pattern nga gigamit. Then sa last part niya, after sa chorus is mubalik atong intro nga chords. Itong G, C, by galing. Mali last na chord sa kanta is G. So, mo to ang kanta nga I Love My Teacher. So, kanta ni Max Surban and kini nga version is sa Missing Filemon. So, thank you for watching and see you next time.